Ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Alright mga kabisyo, ang oras po natin sa buong kapul may plema. Excuse me po! 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At again, this is our Holy Week special. Medyo kakaiba tayo ngayon sa mga kabisyo po nating nakakatutok pa lang, sa kakapakinig pa lang, kakabukas pa lang ng kanilang mga radyo. Kanina po binibigay po natin yung 7 last word ni Jesus Christ. At kahit pa paano, as much as possible, in a compact way, itatry. Susubukan ko pong ilahad po sa inyo kung ano pong mga mensahe po ng mga katagang ito. So, nandito na po tayo sa ika-4 na salita po ng Panginoon natin nung ipinako po siya sa krus. Ito po yung sinabi niya, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ito po ay nakasulat sa Matthew 27 verse 46. O nagsasabi po, nang mag-alas 3 ng hapon, sumigaw si Jesus, Eli, Eli, lima sabachthani, na ang ibig sabihin, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Well, malamang marami po sa inyo yung magtatanong, di ba anak siya ng Diyos tapos pinabayaan siya ng Diyos? Marami yung pong nakapag-isip sa inyo. Mga kaibigan, mga kabisyo, basic po nakaisipan yan na nating mga tao. Maging ako man po nung una, pero sa patuloy po na pag-journey ko in my faith, dito ko po na nalaman na napakasakit po ng karanasang ito ni Jesucristo noon sa krus. Imaginein mo na talikuran ka ng iyong ama. Tinalikuran po siya, panandalian ng Diyos Ama, dahil po dala-dala niya ang mga kasalanan natin. Masakit po ito para sa isang ama. Ilagay natin sa pagkakataong yung anak mo ang nagbayad sa kasalanan ng iba. Maaati mo ba tingnan yung anak mo? Tatalikod ka kasi nasasaktan ka rin. Ganun na ganun po ang nangyari mga kabisyo. Nung binanggit po ito ni Jesus Christ habang nakapako siya, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? May mga bagay po kasi kung minsan na you have to endure the pain bilang isang ama, 'di ba? Na halos hindi mo makita na masaktan yung anak mo kaya tatalikod ka na lang. Yan po mga kabisyo ang ibig sabihin nun. Sa sobrang bigat na dinalaan na pinasan ni Jesucristo na kasalanan natin mga tao, kasalanan ko. Damay-damay ka na dyan manong driver. Lahat tayo. Ang ikalima naman po na binanggit niya, na word niya ay nauuhaw ako. Ito lamang po ay patunay na nagpapakita na siya po ay totoong tao na nakaramdam din po siya ng uhaw habang nakapako po siya sa krus. Kasi maraming ang iba maramang iniisip nila, Diyos naman siya, di ba? So, kayang-kaya niya yan. Hindi po, actually, mas masakit nga po yun eh. Kasi dahil Diyos siya, alam niya yung mangyayari, alam niya yung future, alam niyang tatraidorin siya, alam niya kung gaano kasakit yung ipako sa krus. 'Di ba? So, minsan para sa atin dahil hindi natin alam yung mga bagay-bagay, okay lang. Pero kung alam mo yung mangyayari sa iyo, mas masakit po 'yun. Doble ang sakit. So dito mga kabisyo, pinapakita lang naman dito sa ikalimang salita niya na namutawi sa mga labi ng ating Panginoon Jesucristo na nauuhaw ako. Malamang baka nauuhaw din siya sa iyong atensyon dahil baka masyado ka nang nahumaling sa mga baka mundong bagay, lagi mo na siyang naihuhuli, mas uunahin mo pang ako po mga kabisyo, ganun na ganun po ako dati, na mas uunahin mo pang maglakwat siya kaysa sa pumunta ng simbahan. Yung nagpaplano kami dati na magpunta ng church, tapos biglang may dumating na uy, may delivery. O sige, next week na lang tayo mag-church. O ayun, ang ginawa, tinanggal niya lahat-lahat sa amin. Pati yung buhay ko, muntikan niyang tanggalin.
But the moment I decided na to totally surrender, that's the time na nakilala ko po siya, mga kabisyo. Nauuhaw ako. Nauuhaw po yung Panginoon natin sa atensyon natin. Kaya nararapat lang na ibigay po natin yan. Oras na mga kabisyo, 7:35 on a Monday. Here's a song coming from Chicago. You're the inspiration. Dito po sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. You know our love was meant. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!